Dibit! Today kakain po tayo ng batsui at pritong galunggong at meron tayong sausawan patis na may sili and drinks natin, tubig. Mga Kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga Kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantam kayong kapampangan. Mangantana po. Opo mga Kapudibi, mangantana po. Cheers tayo. Cheers! Ayan. Sakto-sakto maulan ng panahon, mga Kapudibis. Oo nga, no. Sabaw-sabaw tayo. Ayan yung kutsara namin. Ginto. Ang sarap. Baba muna natin. Kuha ka ng galunggong. Ayan. Yaman kayo mo. Saktong-sakto maulan. Maulan na hapon, mga Kapudibis, at gabi. Sarap. Ayan mga Kapudibi, sa lahat po na nagtatanong kung ano ang gamit ko lipstick, ito po ay O2O. Ayan. Ayan siya mga Kapudibis. Matte lipstick at waterproof. Ayan, sa mga gustong mag-order po, nasa comment section po ang link. Yes. Ayan. Ang saan nyo, man? Ay! Oh, bakit? Yung simpatis ko. Ayan, unang subo na tayo. Unang subo ay para sa inyo, mga Kapudibi. Mangantana po. Mga tamo. Naman. Masarap manghang. May patis. Galunggong. Sarap. Sarap.
Sarap na eh. Dami laman, no? Tapos gulay-gulay. Meron siya malunggay. Mm-mm. Okay. Kasha. Sarap ng silya. Meron siyang repolyo tsaka dahon ng malunggay. Saka sibuyas. Sibuyas. Hati tayo na. Sarap. Ay, salamat po. Ay, salamat po. Shoutout ako.
Ano? Hindi yan. Diyan lahat ang kiliklik. Tabis. Na? Gulay. Masarap na ako, Tide. Magluto na kayo. Habang maulan, masarap yan pag mainit na. Excuse me. Ay, sorry. Ay, okay yung shoutout ko. Shoutout po kay Marife Alfonso from Daraga, Albay. Shoutout po. Lilian Merana, ayan, gusto ko siyang i-shoutout kasi avid viewer po natin. Kada video nanonood siya. Si Ma'am Shoutout po. Lilian Merana from Dubai. Shoutout Shoutout po po, sa iyo, ma'am. ma'am. Ingat po kayo palagi dyan. And thank you po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At kay Jen Fuentes from Makati. Jenny Flor Evasco, ayan, shoutout daw sa kanyang asawa. Si Sir Eduardo aka Botoy from Barcelona, Sorsogon. Shoutout po sa inyo. And shoutout po kay Christine Fernandez. Helen Salimbangon from Curva, Madeline, Cebu. At kay Gladys Rapisura. At kay Annalyn Escobar Ramirez from Negros Oriental. Ayan. Ayan, shoutout Shoutout po. At kay kay Micaela Marquez si Ella. Shoutout kay Ella at kay Ellie. Shoutout. Ellie, shoutout Ellie. Tita Olivia, shoutout po kay Ka. And Tito Mac, Shoutout po. Tita Nelly, Tita Cynthia, Tita Ate Janet Lumibaw, Lods Discarte, Nanay Babe Kaluya, and syempre siya po Baby Alson Katanam. Guys, shoutout sa inyo lahat. Shoutout po and we mga love you kapudibis. all. Yes, mga kapudibis, shoutout po sa lahat. Kung gusto mo ang aming videos mga kapudibis, pa-subscribe, pa-like, and share po. At sa Facebook na rin po. Yes, mga kapudibis. Mag-follow na din po Yes, kayo. follow na po kayo sa Facebook namin. Mga kapudibis, at kami puntagan Sabaw. sa bawo. Ang ganake ng video. Mi! Kita-kits sa susunod na po, ma'am. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo,